Hello, magandang umaga po sa inyo. Ang araw ngayon ay August 11, 2020. Marami po kasi nagtatanong sa akin sa paggagamot sa espiritual ng Panginoon Kristo at marami pong tumatawag sa akin. Ngayon pong araw na ito ay magsiservice muna pala ako sa Santo Niño, Guagua. At samahan niyo ako maggamot. Siyempre, una pa rin ng Panginoon. Ito lang mapapayo ko sa lahat yung nagpapagamot. Huwag niyong iniisip na kayo agad kinukulam. 3 hanggang 4 po yan. Ang kulam po, minsan, pag 3, 4 to 5 to 6 hanggang gabi po, ibig sabihin yun, nilalagnat kayo. Pagdating naman po ng umaga, wala naman po kayong lagnat. O pwede pong mamaya, stress sa kapag-iisip. Pangalawa po, baka may pilay hangin lang kayo. Pero kasi pag sinasabing kinukulam kayo, kung totoo talagang kinukulam kayo, madali lang po matukoy yun. Napakasimple lang po matukoy. Takot kayo sa araw at lagi kayong inaantok. Lagi kayong gusto nyong humiga na ayaw nyo naman humiga, na gusto nyong tumayo pero ang bigat ng katawan nyo. Pag nakakatulog na kayo, tapos makakaigip ng diwan, biglang may bumubulong sa tenga, biglang may sumisigaw sa tenga nyo na hindi nyo maintindihan. Parang panaginip na kala mo totoo, pero totoo po yun. Pangalawa, hindi naman po lahat ng tao sa mundo ay magkukulam. Kaya po nagkakaroon ng sakit ang mga tao ay napakasimple lang. Sabi nga ng Ama, ikaw ay laging tumawag sa akin at magdasal at manalig. Pero paano kayo gagamutin ng ating Panginoong Kristo sa pangalan po ng Jesus Nazareno? Kung kayo nga sarili nating lahat. Ngayon mahilig tayong magalit, mag-isip na masama sa ating kapwa-tao, hindi pa tayo nagpapatawad. Kaya doon po nakakapasok ang masamang espiritu. Tapos, barang ginagawa natin, siya ang nagiging nangunguna sa ating buhay. Dapat una pa rin ng Diyos. Kasi kaya siya nakakapasok sa ating kaluluwa dahil hindi na tayo nagdarasal o tumatawag sa ating Panginoon. Ang naghahari na sa ating puso at isipan at kaluluwa ang mga galit at naiinggit tayo sa kapwa. Nawa ang Panginoon dapat ang una at maghari sa ating buhay kung hindi lamang siya nag-iisa. Di ba nga sinabi, ibibigay ng ating Ama ang lahat ng hinihiling natin higit pa sa inasam natin kung tayo ay laging mananalangin at magtitiwala sa Kanya. Kaya nga pinapaliwanag ko lang po kasi ito, marami po kasing tumatawag sa akin, isa kinukulam sila. Katulad po ng ginagamot ko, hindi ko na po pwede sabihin yun. Hindi po sila kinukulam. Sila ay nalilala ng demonyo kasi sinanla mo ang iyong kaluluwa. Yung panahon na bata ka pa, buong buhay mo ay inubos mo sa pagtatrabaho. Pero ngayon, hindi mo pinalitan ng sukli ang ibinigay sa ng Diyos. Bagkos namutawi sa iyong isip at puso ang sakim dahil maraming pera. O mahalaga sa atin ang pera. Pero number 1, mahalaga pa rin ang Panginoon sa pagdarasal. Kasi mas maganda yung kusa siyang binibigay at tinatanggap natin sikat liglig at biyaya ng Diyos. Ngayon, i-share naman natin ito at nakakatulong tayo sa ating kapwa. Huwag natin sambahin ng pera kasi hindi natin madadala ito sa hukay. Yun po ang mga kulam. Pag mga ganon, bad spirit. Pero minsan po nagsasabi, kinukulam sila. Minsan hindi totoo. Dala lang ito ng emosyonal pag-isip, hindi makatulog kung ano mang problema sa buhay. At lagi lang po tayo maging masaya. Kung ano tayo, mahirap tayo, maging masaya tayo. Kasi lagi nakatingin ang ating Ama sa langit. At si Jesus ay lagi nasa puso natin. Yun, samahan niyo ako mag-service papuntang sa araw na ito. August 11, 2020, papuntang Santo Niño, Guagua, na sana'y pagbigyan ng Panginoon ang kanilang kahilingan at gumaling sila. Pangalawa po, shout out pala dyan kay YouTube Tips. Punta kayo dyan. Makakahanap kayo ng magandang kaibigan o subscriber na makakatulong sa ating lahat. Mga bago, katulad ko, bago pa lang ako sa YouTube. Pati punta rin kayo sa daan kayo kay Sadik Katambay. Magaling po magluto yun. Minsan nga nanghingi ako, pinapadaan ko sa akin. Andun na raw, hinihintay ko, wala pa. Tsaka kay Marshmallow Yate.
Magaling po yan. Nakahingi rin po ako ng payo sa kanya. Shoutout din po sa lahat ng mga nanonood sa bagong YouTuber katulad ko, sa lahat po. Sana itong video nito ay share sa inyo, lalo sa paggagamot. Minsan po, dala lang po ng pag-iisip yun. Minsan lamig lang po sa katawan, o ano naman po pumapasok sa isip. Dapat wag po natin, alisin po natin yun. Dapat maging masaya tayo sa buhay natin kung ano mang bigay ang ibinibigay ng Diyos. Maraming salamat at i-like nyo na lang po at i-share na lang itong video nito para makatulong po sa iba. At maraming salamat at sa inyong lahat. At magandang umaga sa inyo. Nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa ating buhay. Salamat po.